Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa iyo, Kuya Bari. Ako nga pala si Nestor. Nais ko lang po sanang ibahagi sa iyo ang kwentong ito at sana ay makapagbigay aliw sa mga tagapakinig mo sa iyong channel. Itong kwentong ito ay isa sa mahirap paniwalaan. Tanong ko lang po, maniniwala ba kayo kung may makikita kayong ulong lumilipad at nakakabit pa ang mga lamang loob? Tinatawag po iyong buwog sa amin. Marami ang mag-aalangang maniwala pero isa po ako sa nakaranas ng pag-atake ng ganoong aswang. Bata pa lamang ako noong mangyari ito. Sa pagkakatanda ko po ay 6 na taon pa lang ako noon. Nakatira kami sa probinsya. Ang aming bahay ay gawa lang sa kawayan at nakaangat iyon sa lupa. Wala rin kaming kuryente ng mga panahong iyon at tanging gasera lang ang aming nagsisilbing ilaw. Tuwing gabi ay natatakot na kaming lumabas dahil marami ang mga kwentong kumakalat tungkol sa mga aswang. Mahirap mang paniwalaan pero dahil liblib ang lugar namin, hindi malabong mangyari ang pang-aaswang. Buntis noon ang aking inay sa nakababata kong kapatid. Sa aking pagkakatanda ay nasa 5 buwan na iyon. Ang aking ama ay tagabantay ng manukang nasa baryo lang namin, Kuya Bari. Kung kaya minsan kapag gabi na ay wala siya sa aming bahay. Madalas ako at si nanay lang ang naiiwan doon. Isang gabi noon, dahil nakatokang magbantay sa manukan ang aking ama, naiwan kami ni nanay. Binilinan kami ni tatay na kung maaari ay isara namin at ikandado ang pinto saka ang bintana dahil baka raw madalaw kami ng masamang nilalang. Kinilabutan man ako sa sinabi ni tatay pero itinatako iyon sa aking utak. Lalo pa at ugali talaga ni nanay ang magbukas ng bintana tuwing matutulog. Pagkatapos naming maghapunan ni nanay, ay kaagad kaming naghanda ng aming higaan. Siniguro ko pa nga noon na nakakandado na nga ang mga pinto. Kumuha na rin ako ng itak bilang armas kung sakaling aswangin nga kami. Nakahiga na kami ng aking ina noong may narinig akong ingay mula sa labas ng aming bahay. Parang lubid iyon na pinapaikot-ikot sa ere. Inakala kong dahil lang iyon sa hangin, kung kaya hindi ko na inisip pa iyon. Makalipas ang ilang minutong paghiga ay nakatulog na ang aking ina. Ako naman, Kuya Bari, sa hindi ko malamang dahilan ay hindi ako dinadalaw ng antok. Kung ano-anong bagay kasi ang aking naiisip ng mga sandaling iyon. Papalit-palit ako ng posisyon para sana makaidlip pero bigo ako. Habang nagmumuni-muni ay bigla akong napatitig sa nakasara naming bintana.
May narinig kasi akong kagaya ng narinig ko kanina lamang. Ang pinagkaiba lang ay parang napakahina ng ingay na iyon. Parang sa labas mismo ng bahay namin, hinahambalo sa ere ang lubid. Napalunok ako ng laway. Sa hindi ko malamang dahilan ay kinabahan ako. Gayunpaman, may kuryosidad na dahang-dahang nabuo sa aking utak. Nag-aalangan pa sana akong humakbang pero may kung anong nag-uudyok talaga sa akin para lumapit sa bintana. Marahan akong lumapit sa bintana. Hinawakan ko ang pinto noon at dahan-dahan kong binuksan iyon. Patuloy pa rin akong nakakarinig ng tunog ng lubid sa labas, Kuya Bari. Kaya nagpasya akong sumilip na roon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Sa aking pagsilip ay may nakita ako sa labas. Sa tulong ng sinag ng buwan, may ulong nakalitaw sa ere. Sa labas mismo ng aming bintana, nakatitig iyon sa aking pwesto. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin, lalo na noong mapansin kong karuktong pala ng ulong iyon ay ang nakalawit na bituka. Iyon pala ang gumagawa ng ingay na parang lubid. Napakusot ako ng aking mga mata sa pag-aakalang guni-guni ko lang iyon. Pero hindi pa rin iyon nawala sa aking paningin. Dahan-dahan iyong lumapit sa aming bintana at noong mapansin niyang may nakatitig sa kanya mula sa loob ng bahay ay kaagad itong umalis. Napakabilis noon ng animoy lobo lamang na tinangay ng hangin. Napahawak ako sa aking dibdib. Hindi ko na nagawang sumigaw dulot ng aking matinding kaba. Napatanong ako sa isipan ko kung anong uri ng nilalang ang nakita ko at kung ano ang pakay niya. Dahil sa nangyari ay isinara kong muli ang bintana at pagkatapos ay bumalik na sa aking higaan. Napatitig pa nga ako sa aking ina at noong makita kong himbing na himbing pa rin siya sa pagtulog ay nahiga na ako. Hindi ko nagawa ang matulog ng gabing iyon. Pilit kasing bumabalik sa isipan ko ang aking nakita. Hindi kaya aswang iyon? Takot na tanong ko sa aking sarili. Kinaumagahan ay maaga akong nagising dahil sa pagkatok ng aking ama. Noong makapasok na ang aking ama ay kaagad kong sinabi sa kanya ang aking nakita. Anong ginawa niya? Ang inay mo, sinaktan ba niya? Napailing ako sa kanya bilang tugon. Tinanong ko pa nga siya kung anong nilalang ang nakita ko at seryoso siya sa naging tugon niya. Ang tawag doon ay wuwog. Aswang nakauri ng manananggal pero ulo lang na siyang humihiwalay sa kanyang katawan. Nagsitaasan ang aking mga balahibo, Kuya Bari. Sa isip ko ay hindi ko nagugustuhin pang makita ulit ang nilalang na iyon. Sinabi sa akin ni tatay na huwag kong pabayaan ang aking ina kapag kami lang dalawa ang naiwan sa bahay. Baka raw kasi sa susunod ay suguri na kami ng aswang na iyon, lalo pa
at buntis nga ang aking inay. Noong magising si nanay ay kinuwento namin sa kanya ang nakita ko. Maging siya ay nangilabot dahil aniya nananaginip daw siya nang nagbubuno sila ng isang aswang. Pinag-ingat lamang kami ni tatay at sinabi niyang hihingi siya ng permiso na ilagay ang token niya sa pagbabantay sa umaga para nasa bahay siya tuwing gabi. Makalipas ang ilang gabi ay hindi na ulit nagparamdam pa ang aswang na iyon. Akala namin ay wala na talaga, pero isang gabi ay nagulat na lamang kami. Nasa bahay na noon si tatay. Naghahanda kami para sa aming hapunan. Akmang kakain na lang kaming tatlo noong makarinig ako ng ingay na parang lubid na pinaiikot-ikot na naman sa ere. Kinilabutan ako ng todo, Kuya Bari, kung kaya sinabi ko iyon sa aking nanay at aking tatay. Iyan ang narinig ko ng nagdaang gabi. Iyang wuwog. Sinenyasan ako ni tatay na tumahimik. Aniya ay kapag marinig daw kami, ay baka umatake iyon. Iniwan ni tatay ang hapag at pumasok sa aming silid. Kinuha niya ang kulambo namin at dali-dali siyang bumaba ng aming bahay. Ako naman, dahil sa pagiging kuryoso, ay dumungaw sa bintana. Kitang-kita ko mula sa pwesto ko ang ulong may nakalawit na bituka. Palutang-lutang iyon sa ibabaw ng aming bubungan. Ilang sandali pa ay napasigaw si tatay. Hoy, halimaw! Kung hindi ka aalis, ikukulong kita rito. Sigaw nito. Napatitig sa kanya ang nagbabagang mata ng wuwog. Ang akala ko ng mga panahong iyon ay talagang aatakihin niya ang aking ama. Laking gulat ko na lamang noong lumayo iyon sa amin. Hindi ko alam kung dahil lamang sa takot iyong pagpapasuray-suray niya sa paglipad, pero nakarinig na lamang kami ng matinding hiyaw noong napadaan ang wuwog sa bahagi kung saan may nakatanim na kawayan. Pagkabalik ni tatay ay sinabi niyang takot ang nilalang na iyon sa mga lambat dahil hindi siya makakawala kapag nakulong siya doon. Ang sabi pa niya ay marahil nasagi ng wuwog ang mga tinik sa kawayan kung kaya napasigaw siya sa sakit. Iyon ang una at huli kong pagkakakita sa ganoong nilalang. Hindi ko alam kung may iba pang nakakita sa nilalang na iyon. Pero para sa akin, ang karanasan kong ito, Kuya Bari, ay hinding-hindi ko po makakalimutan. Sana po'y nagustuhan nyo ang aking kwento. Hanggang dito na lang po. Gumagalang, Nestor. Mga kasundo, wala po tayong shoutout ngayon. Ang ating shoutout ay usually ginagawa po natin yan every other video or parang next video. Anyway, mga kasundo, gusto ko lang po sana kayong i-encourage para tangkilikin po ang ating sister channel. Ito po yung BRB Animation Studio. So yung BRB Animation, kung itatanong nyo po, ito po ay horror stories din. Pero kakaiba po ito. Ito naman ay 3D animated. So yun po, ulitin ko po, BRB Animation Studio. Yung link po ay ilalagay ko po sa baba. Sana po ay tangkilikin nyo rin po ang aming channel. Okay, so ihihiwalay ko na po ito dito sa ating mother channel, yung Ang Sundo.
So hihiwalay na lahat ng animated series or animated stories doon sa BRB Animation Studio. Yun lang po mga kasundo, maraming salamat po sa pakikinig at kita-kits po tayo sa susunod na kwento. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.